Ayan, dumating na ang barge mga tol. At kami ang susunod na sasakay dyan. At kaway ka? Kaway. Unahin naman yung mga 4 wheels dyan. Justin. Iyon. Punta po tayo sa Santiago Island at sasakay tayo ng barge. Pupunta tayo sa barangay ng Sibarbar. Yan. Tayin lang natin na makababa sila lahat. Tarin lang natin yung motor natin.